Meron akong halaman dito. So ngayon papakita ko sa inyo. So yan, ito yung aking tinanim na putos at medyo na siya Ngayon ating sosolusyonan ito kung paano siya hindi mabali. Dati na siyang yung nabali siya, pero tumubo na siya ito. Tumubo ito bago niyang tubo yan. Pinutol ko na rin yung dahil nga namatay yung banda sa taas. Kaya yung tubo niya ito na siya. So ngayon ating sosolusyonan ngayon kung paano ayusin. So yan ating ayusin. Mayroon akong kahoy dito. Ito ay gawayan. Ito ang ating gagawin. Hindi makita. Diyan lang. Hindi makita. Diyan ka lang. Ito tukod natin para at meron akong tali. Tatalian na lang, temporary lang naman. Daming lamok. Hey! Hindi ka nga ganun. Boses mo lang naririnig ko. Ay. So yan solusyonan ko na temporary lang. So yan guys, ito na siya. Nasolusyonan ko na. At lagyan ko lang siya ng temporary na kahoy. So yan, ito. Ayan siya. Sayang naman kung masisira lang. Kinain na nga ito ng manok Ayan yung manok ko. Hello, manok.
Meron. At may mga halaman din dito. Hindi pa naaayos dahil ginagawa pa ngayon ba. Sa tingin niyo ba maganda yan? So yan guys, tapos na nasolusyonan ko na yung problema ng halaman na putos. Nilagyan ko lang siya ng temporary na poste para hindi siya mabali at pasira. Sayang naman kung masisira lang siya. Dati na siya kasing naputol at ngayon hindi ko nahayaan na masira siya ulit. Yan, ito kinain ng uod at ito naman ay kinain ng manok. Ayan ang manok at ito ang kuting naglalaro. Hindi pa kasi ako nakakabili ng kanyang pinakaposte talaga, kaya temporary lang muna kawayan, na marami namang kawayan dito. So yan guys, kung bago ka lang sa aking channel, huwag mo kalimutan na mag-subscribe at pakiclick mo na rin ang notification bell para updated ka sa aking mga susunod na video. So yan guys, subscribe!